Good morning mga kadayot! So, kumusta po kayong lahat at advance Merry Christmas. So, andito ako ngayon sa Santa Teresita, Canaman, Camarines Sur. So, andito ako ngayon sa atik ko kasi nagpa-dear mga ako nung sa panganay ko. So, nandito ako ngayon sa palaya nila. Ayan, ang ganda ng araw ngayon. At andun yung aking bayaw. Ayan si Kuya Eric, asawa ng atik ko. Ano niya yung palay, Tapos, ayan, tatawid kami ng tulay ng atik ko kasi pupunta ako dun sa mga duckling nila. So, ayan. Malapit na kami sa tulay, mga kadayot. Ayan. Ayan yung ate ko, hindi natatakot sa tulay kasi sanay na siya dito tumawid. Since nandito to sa likod nila. Ayan na pala yan. Ano nila, yung parang tawiran nila papunta dito sa palayan. Ang tawag dito sa kanila, mga kadayot, is suba. Suba. Hello mga ducklings! So, ang cute nila. Tingnan mga kadayot. Tingnan nyo. Umano sila dun sa suba. Lumalangoy sa suba. Ganda nila tingnan, oh. Ayan. Ang ganda nila tingnan ng mga kadayot. Wow! Wow! Mahaba yung leeg. Hello! Oh, sinasagot ako. Sinasagot nila ako mga kadayot. Hello! Oh! Marunong sila sumagot. Hello! Oh! Kita nyo katalino ng mga alaga ni Kuya Eric. Hello! Ay, ayaw na, napagod na. Napagod. Ito namang isa. Hello! Nag-iisa sila. Andun na may mga manok, pato. Ayan yung natumbang mangga nung bagyong uwan. Hello! Ang cute. Yan mga kadayot. Limunsito, may bunga. Walan. Maingay na naman yung mga Ayun. Yeah! Oh! Masagot na naman sila. Hello! Hello! Oh, diba? Andun yung kalsada sa tuwid na. May dalawang bibi, oh. Ito na lang yung mga natira sa baha, mga halaman ni atik ko. Yan na lang. Natira sa baha. O, yun lang mga kadayot. Bye-bye. God bless everyone. Advance Merry Christmas!